Puntahan naman natin yung Bureau of Animal Industry. Isang ahensya naman to na madami ding mga applications na ano rin dito, very technical din yung ibang mga applications diyan. Pero in the past, marami tayo nakuha ng mga reklamo dun sa mabagal na processing ng agency. Several times last year online para suriin yung mga sistema nila, and I hope na tingnan natin kung nag-improve ba yung sistema nila dyan. Wala ko kayong citizen starter dito? Yun ang wala. Listahan ng mga servisyo? Processes o Dapat siguro sir, bigay tayo dito. kasi set up na po kasi dito eh. Okay. But anyway, paprioritize po namin yung nakalagay po ng outcome. Para yan. Para sa license number. Okay. Okay. Una sa lahat, yung citizen starter hindi nakapaskil, no? So, mahirap yun kapag hindi nakapaskil ng citizen starter dahil anong basihan natin kung kompleto na yung dokumento ko o hindi, di ba? Paano ko malaman kung dinadagan na kompleto na, di ba? Kung fees ko, kung kompleto o hindi. Sir, maliban pa dyan, sir, ano pa yung kailangan i-improve? Kailangan bilisan nila yung automation. Meron silang automation, kaso lang hindi ko alam kung lahat yung end-to-end na. Ibig sabihin yung payments, kasi pag sinabing end-to-end, yung submission, release, payment, no? Pwede na, no? Ang maganda dyan, kung ang permit mo, pwede mo nang ilan na lang services. Dapat ang citizen starter, para kung ako yung tao, pwede kong sabihin na, hindi, kompleto na yung papel ko, sinabi ko citizen starter eh. Diba? So, yan ang dahilan yan, kaya citizen starter yan. Kasi pwede natin gamitin yan at bilang citizen kung natatansak tayo. No? And, gusto rin natin sabihin na siyempre, sa bahay, kasama dito sa mga meat, diba? Yung inspection, sa feeds. Pag mahirap ang proseso, tumataas yung dalawang bagay, no? Nadadagdagan yung gastos mo sa permits, tsaka tumatagal yung pera mo kasi dun sa ininvest mo sa negosyo, so tataas ang presyo. Diba? So, pag streamline, mabilis, tsaka pag negosyo agad ng tao, so ang presyo din, of course, maapektuhan, makakatulong sa pagbaba ng presyo. Okay. Pero mga TNDS, sabi mo, nalilito na lang. Yes, sir. Ito natin, o. Opo, sir. Ang active cases na lang, sir, application yung mga nag-motion for consideration, sir, na nag-grant din naman yung MR nila. So, fresh na bikin natin ang government case. Yung nagpag-review lang. So, yung mga nakasilag sila, yung mga Ibang group mo. Sa labas sila? Baka mga... Ambulance din? Yes, sir. Tapos, sir, we will update po kayo, sir, and we will relay po sa board na i-priority din yung case na, sir. Baka pwede gamit ang online. Total, nag-online meeting na naman tayo. Yes, sir. Kasi, kadalasan, normally ang board meeting kasi in person eh. Face to face, sir. Yung forum, anong kasigan, hindi sila magkakagsama-sama kasi na-lockdown sila sa iba't ibang mga lugar. Pero okay, ang request natin dito, baka pwede mag-meeting na online. Katulad ng ginagawa na rin sa Batangang RBP para hindi na naiisip na baka pinakatigan. So, we will give them, of course, the Nagpapasalamat po kami sa pagbisita at pag-inspection po ng ARCA dito sa aming ahensya. Nakikita po natin na meron ng improvement ang mga proseso natin dito sa LTFRB. Sa mga interview po ng ating mga stakeholders, nalalaman po na yung proseso po natin ay in line doon sa Citizen Charter at hindi nagpapahirap sa ating mga stakeholders.
So nagpapasalamat din kami sa suporta at inakagagalak po namin yung sagot ng ARTA sa pagpoproseso po ng ating transaksyon dito sa ito. Yan po, salamat. Nagpapasalamat po tayo sa pamunuan ng LTFRB sa kanila pong pagbubukas po ng pintuan sa ARTA para ho pagpatuloy po ang mga reforma na sinimulan noong pagpasok po ng ating Pangulong Duterte. Nakita po natin ang improvements doon sa kanilang processing, mabilis at maalwan. Ang aming katulad na pag-usapan na ipapaskil po yung kanilang Citizens Charter, updated Citizens Charter na naisumitin na rin naman po sa Anti-Red Tape Authority. And we're hoping na yung kanila pong automation process, which is already on its way at pinagbubuti, ay ma-fully automate. At katunayan sa likod ho natin, makikita natin yung kanilang command center. At napakalaking bagay po ng ginagawa po ng LTFRB dito para makita po, no, ang performance at ang pagsunod po, pag-ayon ho ng mga pampublikong sasakyan. Dahil yan naman po ang atin kung gustong siguraduhin, no, na ang mga mananakay ay ligtas, no, at sumusunod ho sa kanilang mga prangkisa ang mga public utilities, no. Again, kami po ay nagpapasalamat at kami po ay umasa na yung mga inputs ho na binigay ng Anti-Red Tape Authority ay muli hong i-consider at mas malayong pagtitibayan pa po, no. Kasama rin po ang LTFRB sa program ni Himaya na amin pong inaasahan na ma-roll out ho natin by the end of the month, na kung saan sila na po ang magbibigay ng sort of a rapid pass system ho sa mga trucks na ginagamit po sa logistics na para mas streamline na hong tuloy-tuloy ang proseso po sa logistics. Maraming salamat po. Muli, tandaan natin na ang trend ng pagbabago laban sa red tape ay pabilis ng pabilis. Ang sino man humarang ay siyang masasagasahan.